Nakita na si Mount Mayon, si Magayon. Nandito kami sa Kurangan Shore, Kurangan Island. Ayan, it's a low tide. You can come here just only on low tide. So you can see the coral. This is the coral. Look what this is. Mount Mayon, basta Mount Malinaw. Ano? So 3-3. Yan. Hala, paligo. Very nice. Water. Yan. Crystal water. Kita mo dito ang shine. Oh, yan talaga yun. Very calm. Nag-tent kami. This is my niece, my sister. Ayan, yun yung beautiful niece. Alam, yan ang kawan mo na eh. Ayan ka na. Ayan, beautiful. Si Magayon. Magayon. Mother and daughter. Mother and daughter. And then my niece. Ako man daw. Ayan. Nag-tent kami. Virgin Island. So when you catch fish here, you go first to the fishery. Ask a permission. Nandyan lang sa paligid ang mga fish nila dito. Sarap maligo. Ang lamig. Cold. Sarap, sarap. Sarap, sarap. Just kita na si Mount. Very clear. Crystal water. Wala. Punta na kayo dito mga kabayan. From here in Coral Island to experience the paradise and Virgin Island. Kami lang dito. Yung mga kasamahan ko from my village. Yeah. This is from my village. Yan. Sila oh. Yan, luwangoy ka na, mainit na. Ayan. This is the husband and wife, our driver from my village. Pailing. Yes. Yan, yan. Village from Putsan. My village is Putsan. Sila. Kaway. Welcome. It's a low tide now. Ano naman ay Nilya? Kaway ka man dyan. Ano nang pico parang mga buskay. Buskay sana. Hindi pwedeng dalhin yung coral. Ayan, halim ko ng buskay mo an. Ayan. Bawal. Dahil, bawal. Yan, maano ho na ano.
Ano hindi ako na takapatan mo ini. Pahiling mo. Yan, sagan. Magan. Yan. Yan, yan. Kaya pa si Ring. Hindi, nakapayong pa. Mainit. May ano pa. Yan dahil. Yan. Oh, kabila naman. Oh, yan na. Yan na kayo. Thank you. Salamat. Ano, yung ano ng ano. Kahit dito. Ano yung tubig. Ang kabila na yan. Isla. Yan. Catanduanes. Lapit kami sa Catanduanes. Makikita nila. Talagang napaka-clear water siya. May ano siya, oh. Ayun, nakikita. Yung isda, nandyan lang yan sa paligid. Yung mga coral fish. But you have to ask permission first at the fishery before you touch fish here. Pero nakamonitor po kami dun sa baybay. Yung ano namin dito nakikita nila. May monitoring sila. Okay, for a while. Yan talaga yun. Talaga. Bawal dito. Kumuha ng coral. Tapos yung garbage. Iuwi. Okay. Dito na naman. Bye for a while.